Sisimulan ko sa umpisa, sa kung papaano tayong nagkakilalang dalawa, sa kung papaanong ninitian mo ako sa una nating pagkikita. Dala-dala ang mahiyain mong mga ngiti na sa akin ipinakita. Nagtagal tayo sa ganung pagkakataon, naging magkaibigan ng ilang taon. Ngunit ang masasayang araw ay napalitan ng mapait na wakas. Sa pagpilit mo, natapusin na ang lahat. Naalala ko, nung sabihan mo ako sa pag-alis mo na wala kang karapatang umiyak. Nasaktan ako. Nasaktan ako sa sinabi mo. Nasaktan ako dahil tagusto sa puso ko. Nasaktan ako dahil akala ko merong ikaw at ako. Nasaktan ako dahil umasa ako. Nasaktan ako dahil pinaasa mo ako. Pero naalala ko, bakit ako iiyak? Hindi naman naging tayo. Nahihirapan akong ipagtugma ang salitang ikaw at ako dahil alam kong wala namang tayo. Walang mga papeles o titulo ang makakapagsabi at makakapagpatibay ng relasyon natin. Ako lang ang nagmamahal. Kaya bakit ako iiyak? Hindi naman naging tayo. Pilit kong ibinabalik sa hukay ang mga alaala nating tila kayamanan na ako lang ang tanging sumulat at gumawa. Alaala nating ako lang ang nagsasaya at natutuwa. Alaalang ako ang nag-aakalang mauuwi sa pag-iibigan. Yun pala'y nauwi sa pagkakaibigan. Kaya bakit ako iiyak? Hindi naman naging tayo. Mahal, sa huling pagkakataong ito, gusto kong tumatak sa manid mong puso at isipan ang mga katanungang ito. Bakit ako aasa? Hindi naman naging tayo. Bakit ako susugal? Hindi naman naging tayo. Bakit ako bibitiw? Hindi naman naging tayo. Bakit ako maghihintay? Hindi naman naging tayo. Bakit ako matatakot? Hindi naman naging tayo. Bakit ako mapapagod? Hindi naman naging tayo. Bakit ako masasaktan? Hindi naman naging tayo. Bakit ako magmumove on? Hindi naman naging tayo. Mahal, sa huling pagkakataong ito, gusto kong tumatak sa manid mong puso at isipan ang mga katanungang ito. Bakit kita kakalimutan? Hindi naman naging tayo. Bakit kita lilisanin? Hindi naman naging tayo. Bakit kita ipaglalaban? Hindi naman naging tayo. Bakit kita kamumuhian? Hindi naman naging tayo. At bakit kita minahal ng lubos? Hindi naman naging tayo. Mahal, marami akong naging katanungan sa'yo ngayon na alam kong hindi mo naman masasagot lahat. Ngunit alam kong darating din ang tamang panahon at matututunan ko rin tanggapin at bitawan ka. Siya nga pala, ang tanga-tanga ko. Bakit ako nagsulat ng isang tula tungkol sa'yo? Hindi naman naging tayo. Tapos na ako.